O, bike. Nagawa. O, bossing, bike. Pag-vlog natin. Hoy, morning. Mga pala, share sa pan ride. Ah, hindi. Ang pangalan to? O, bicycle. Baka maligaw kayo rito sa Quiapo. Malapit sa Mercury. May 26 na yung tire? 26. Gulong. Basic ba yan o? 26 na tire gulong. Baka nga rin. Mura lang. Lakpak. Magkano? 100. Pare. Yun. Pare siya po, no? Kasama na yung interior. Mura lang yan. Yung Maxis magkano? Maxis na. Lang yan sa price bicycle. Para dumami yung diyan natin. Dami. Pero si boss. Wala pa ba si boss? Nag-assemble din kayo, di ba? Magawa rin ng bike ko. Pag gusto nyo lang dito, punta lang kayo dito sa Ride Bicycle Shop, malapit sa Quiapo, Raon, tabi ng Mercury. Mura lang dito ang bike, mountain bike, racer, ano bang gusto nyo. Ayan si kuya nag-assemble. Pang-exercise, mountain bike, BMX, racer. Sa Rise Bicycle Shop. Sanoy! Shout out! Shout out! Oh, sa mga gustong ano, Shout out sa punta kayo dito sa Rides Bicycle Shop. Gagawa tayo ng video na gawa sa kahoy. Gawa sa kahoy. Ayos ah. Magkano naman yon? Mag-over pa! Top vlog tayo ngayon. Gawa rin sa kahoy. Si Boss Ski pa yun? Oo. Boss Ski. Oh, sige. Thank you. Guys, meron tayo dito mga vlog natin ngayon, yung mga build bike natin. Oh, mga big bike daw. Mga build bike. Bike. Ito, Mountain Peak Panther. Oo. Naka-complete, Shimano Diore. Mga Diori na. Saka 1x12. Nagkakalaga lang to ng 35,000. Ayos ah. 27.5 yung frame. Oh, yan na. Meron na. Mga bike, BMX. Tapos ito, Mountain Peak Ninja 2. Ito, build bike to. Ito, nagkakalaga naman ng 30,000 lang. Wow, 30,000. Saka Shimano Fuse. Shimano Fuse. Tapos naka M4100 na brake set. Ayos ah. Oh. Tapos dito Mountain Peak Ninja 2 din. Ito naka Shimano Diore. Okay ah. Kakalaga ng 30,000. 30,000 daw. Mura-mura yan. Dito na sa Murang-mura Quiapo. lang yan. Dito lang yan sa Quiapo, Quezon Boulevard Street in Quiapo, Manila. Katabi lang nito ni Na Mercury Drug. Mercury Drug. Tsaka yung tinitirahan ni Podjoski na sa Guzman. Guzman. Ah, sige. Sana kayo guys, habang sige. maaga pa. Wala pa tayong benta. Wala pa benta.